If you can hear me, shout so I know where you are. Ilan ang kasama mo dyan sa ilalim? Gusto mo ng tubig? Alisin niyo lang. Yung mga nandun, hindi sila makalabas dahil yung mga upuan na naka-UPO. Bahagi ako nung rescue sa Baguio. Noon, kapitan pa lang ako at kasama ko yung mga kadete. Nag-rescue sa Baguio. At inabot kami ng buwan. So, importante, hindi ka maubusan ng plan A, plan B, plan C, plan D. And pag may disaster kasi, lalong-lalo na yung mapapasok sa gitna ng disaster, you have to get out of that place. Kung hindi ka maubusan ng gamit, pupuntahan ka ng taong walang gamit. At yun ang masakit sa disaster. The limitations of water will drive you nuts. The limitations of everything else. Walang kuryente, wala lahat. Tapos yung limitations ng mga wala. Kailangan intindihin rin natin yan. Kahit saan tayong village ngayon, kung kunyari may kakayanan ka gumawa ng mas malaking preparasyon, nakapaligid po ang mga ang mga marginalized. Hindi po nating pwedeng iisang tabi sila sa preparasyon. Anong mangyayari kunyari ang may sanggol, mawalan ng tubig? Siguro tayong matanda, pwede tayong 1 linggo. Sabi nila 3 araw. Ba't 1 linggo pwede tayong walang tubig? Pwede natin kayanin yun. But, yun ang ibig ko sabihin. Ano ang next plan to survive? Church namin, encourage kami na mag-prepare. So, for example, mag-prepare ng 72-hour kit. Pero as a family yon. On my own talaga, nag-start ako 2015 nung nag-train ako sa Wilderness Search and Rescue. Gradual din siya. Kasi mountaineer ako. So, na-realize ko na akit lang ako ng bundok. Parang kulang ako ng survival skills. So, nagsik ako ng trainings for survival. Hi! Pasok po kayo. Pakita ko yung mga gamit na ininda ko for disaster or ibang mga situations na kunyari walang mabiling pagkain. Meron akong pagkain for several months. So, ito yung meals ready to eat. So ito yung kinakain ng mga American soldiers. Other than this, meron akong mga canned goods. Kasi nakakasawa kasi pag yan lang kakain mo. So, yun. Ito na isa sa boxes ko. So, ayan. May canned meat, canned fish. Tapos nilalagyan ko ng date. May expiration para matandaan ko. So, iniikot ko yan. Kung malapit na expiration, kinakain ko na. Tapos re-refill ko. Mabubuhay ako ng 3 months or more, at least 3 months. Hindi precise yung calculation ko. Siguro isa sa nagtulak sa akin yung 2009, Ondoy, kasi hindi ako makauwi, nakitulog ako sa classmate ko sa Katipunan, tapos wala akong mabiling pagkain. Sobra-sobra, malitag naman ang kain ko, sobra-sobra nito sa akin. Meron siyang electrolyte powder, dessert. Ano lang ba? Kasi, for example, maubusan na kinana. It's better kasi na marami kang options. Ito kasi, per box kasi ito pinibili, so hindi lahat masarap. So, mabuti na may option na ganyan, may ganito. Kung meron pa ako makikita ibang mga meals na ready to eat, bibilin ko nila. Pero limited kasi sa Pilipinas. Okay, so depende sa seller, usually mga ranging from 250 to 300 pesos isa per pack. So kung bibili ka ng 1 box, mas makatipid ka siguro 2.5. So mga 10 siguro ang laman. Sa iba-ibang menu. Pero kumbaga sa survival setting, ito luxury item to. Yes, parang for me, hindi lahat, kung hindi mo naman afford bumili ng ganito. For example, family ka, bibili one pack per person. So, better, mas mura pa ganyan.
yung mga... canned goods. So, yung akin, yung binibili ko yung easy open. Para hindi na kailangan ng fan opener. Tulungan niyo naman po kami kasi kami wala na po kami makakain, tapos wala na po kami masutan, dudunis na ng mga anak ko. Ang ano lang, 7-Eleven lang bukas. Sa Eastwood ako nakatira nun eh. Tapos limited yung walang tubig sa building namin. So yun, doon ko na-realize na I need to be prepared. Kailangan may stock ako na food, may stock akong tubig, may life vest ako sa bahay. Pero syempre hindi ko na-implement agad. Parang doon lang na sa mind ko na kailangan prepared ako. Kahit hindi ako na-trap, pwede ako lumabas, pero walang mabibili pagkain. Ano makakain? So nakakatulong din yung experience ko sa bundok kasi parang alam ko kung ano yung pagkain na pwede ako mag-survive. So ito, this is about 220 calories. So alam kong pabubusog na ako, may energy ako to go through the day. So ito kasi nabibili lang siya sa mga prepper bazaars, hindi siya nabibili sa mga grocery. So kung hindi niyo afford bumili ng ganito or wala kayong mahanap na ganito, pwedeng replacement niyo yung mga food bars. Ito, chocolate bars. May sugar na rin kasi siya, so mabubuhay na kayo for siguro ito, mga dalawang ganito, 1 million na siya sa akin. Ang tingin nila sa mga taong may violent may knife. Lalo na babae ako. So lagi nila akong joke. Parang they find me weird, but I don't really care. Sinasabi ko sa kanila na better, mas nakakatakot daw ako. So, mas nakakatakot yung hindi nasa survival situation ka na wala kang panlaban. Wala kang tools. Yung essentials ko everyday, dapat meron akong flashlight, knife, Swiss knife, raincoat. I think more important, hindi yung gamit, yung mindset. Kasi lagi ko nakakita yung some women na ang isip nila, babae lang ako, kailangan protektahan ako, kailangan pagsilbihan ako. Pag ganun kasi ang mindset mo, wala kang motivation or initiative to learn skills for yourself to protect yourself. So, I think that's very dangerous. Dapat marunong ka rin on your own. Kasi your significant other or your brother or your father will not always be there for you. Ngayon po, meron tayong Pinoy Prepper Bazaar. Makikita po natin dito mga sellers for disaster preparedness, those from the rescue community, knife and gun enthusiasts as well. Pinapakita po namin na maganda pong maghanda para sa kahit anong sitwasyon. Hindi lang po sa natural disasters, but for safety and security for everyday as well. Ngayong araw, meron tayong mga talks ranging from hardening the home, kung paano ma-secure ang ating bahay, hanggang sa security papunta sa ating sasakyan. Dahil hindi lamang sa ating katawan ang pagiging safe, dapat po meron din tayo sa kotse. Maganda yung growth ng prepper community. It was brought about also by the fact that there are a lot of private individuals that now volunteer as rescue group. It's not rocket science, guys. Isipin na lang niyo kung what disaster you want to get prepared for, then run through it in your mind. O kung halimbawa may lindol, okay pa ba yung bahay ko? Kung hindi okay, saan ba ako pupunta? Sino ba pwedeng lapitan ko? Do we have enough food for maybe 3 days? Mga ganun lang sa simple. So once na-cover mo na yung basics like knife mo, utility knife, and other stuff, shelter, so you go to the other gear that you might need in the field. So we have a folding solar panel. So it folds up to a convenient small size, but it can power your cell phone, charge up your cell phone, your iPad, your tablets, and your power banks, wherever you are as long as the sun's out. And summing up, all these items
are useless if you don't keep yung presence of mind mo. Very important for me is honey. Honey does not expire. So what happens is if you stock honey, pwede siyang andudun lang, you forget about it, the time comes that you need it, it's a good source of energy. For me, that's one number one prepper na food. I do have a flashlight, tinder, fire starter, I have a blade, I have a locally made Sesame blade Hudson Bay, a whetstone to feel sharpen the knife, paracord, lighter. You can never have enough light, so I also carry a backup. And lastly, you carry as more knife as you can. I'm a believer that there's no one knife, so I also carry a big one. Yung immediate things, what to do, what to get whenever a disaster strikes or an emergency happens. So we're getting equipment for her naman. So far, I've gotten some basic equipment. I'm getting a first aid kit for her. Although we do have basic first aid kits in the house, it's still not enough yet. So actually, I'm designing 2 kits. One is for the longer period in case we have to run, and another one is something she will carry on a daily basis. Gastos talaga pag mo sa ganito. Ang paniniwala ko po, ang preparedness nasa isip yan. It's more skill, it's more learning, education. Yung gear, it's like 10% of your preps. Improvise, adapt, overcome your situation. Pero marami akong gear ngayon. Ito na po yung kapirahan niya. Mindset, learning, will to live, will to fight, and then gear. Yang praning, overreacting, we get that a lot talaga sa prepper community. Kung may maturuan ka, kung may maturuan ng life skills, then that would be one less person to rescue. At least nabawasan ng isang tao yung sakit ng ulo mo. Ayaw namin na mapasama kami sa mga casualties or sa mga statistics pagdating sa disaster. Gusto namin iangat yung survivability rate namin or yung chance namin na makasurvive sa kahit ano sigurong disaster. It's never too late to start. Ginagawa mo rin naman to, hindi lang para sa sarili mo, hindi lang para sa pamilya mo, kundi sa buo, sa lahat ng tao na nakapaligid sa'yo. This will be the wake-up call. Pag tumama yung malakas na ganyan, wake-up call sa maraming tao. Dapat nagawa ko to, dapat nagawa ko to. Wala pong excuse eh. Part ng buhay po yung magkaroon ng natural disasters. Let's face it, and let's train for it.